Hello and welcome back to JL Studio, also known as Jay&Jane Photography. Salamat po sa mga nag-subscribe na. Sa episode na ito, itutuloy natin ang photo editing. Ito po ay basic compositing sa Photoshop naman. Last time, pinakita ko sa inyo kung paano inedit yung photos ng mami ko using Canva and konting Lightroom. Pero para hindi tayo mahirapan guys, this is for beginners, remember. Papakita ko sa inyo yung 3 layers lang ng pag-i-edit sa Photoshop. Balik tayo sa Lightroom. Right-click natin yung picture, edit in Adobe Photoshop. Then, edit na lang natin yung copy with Lightroom adjustments. Yan, bubukas ngayon si Photoshop, makikita niya na yung edited na photo sa Lightroom. And dito na lang tayo mag-a-add ng ibang layers. Yung balloons na download ko na, nandito na siya. So, all we have to do is insert the balloons dun sa Photoshop file. Okay, ito na. Tapos na siyang i-import sa Photoshop. For safety, let's hit Ctrl-J to copy the background, disable the background para kung wala na siya, backup na lang siya. This is the actual image we'll work on. Let's check the image size. Ang ratio niya is 5:7 na. So, okay naman siya. Kaya lang, nalagay natin ng balloon sa magkabilang gilid. So, we need to make it. Dito natin lagay yung 7, dito yung 5. Yan. Okay. If you crop out instead of cropping in, mapapalaki na natin yung ating canvas. Okay, then go to image size. Nakita natin lumaki na yung size niya. So hindi na tayo mahirapang kalkulahin ilang pixels ba yan or ilang inches. So okay na siya. Binago lang natin yung ratio dito sa taas. Nagkaroon na siya ng space sa magkabilang tabi. Then to insert the balloons, let's go to File, Place Embedded. Okay, and voila, mabilis lang siya pala, no? So, by the way, if you want that textured background na nasa Canva, pwede rin natin siyang i-download. Let me show you. Ito yung ginamit natin kanina. Then, itong page na to ang ida-download natin as background. So, ito na yung laman niya, 1.54 MB. Okay, insert na natin yung background from Canva na dinownload natin kanina. File, Place Embedded. Then expand lang natin siya. Pag kasi maraming keyboard shortcuts, marami masyadong layers, tendency baka ma-discourage kayo guys. So, simplihan lang natin. Okay, again, background layer, subject, balloons. So, ito pa lang. So, pwede naman natin i-manipulate yung background. Normally, hindi nababago yung proportion ng picture kapag in-embed mo siya. Yan. Kailangan lang natin i-blend in yung white background natin dun sa textured background. Pero, doblehin muna natin yung balloons. Highlight the layer sa right side, tapos Ctrl-J. Yan. Then Ctrl-T to transform it. Mailipat mo siya ng position. Just like yung ginawa natin sa Canva, left and right may balloons. Yan. We can put this one behind para maiba naman. Okay, then later, palilitawin natin siya using masking. So, position muna natin pati yung isang balloons. So,
Ito na siya. Kailangan lang natin palitawin yung balloons and i-mask out yung mga areas na kailangan natin itago. Okay, itong mga gilid na to. Let's go ahead and create a mask para sa subject layer. So para hindi nakakalito, rename muna natin siya. So double-click the name of the layer and type your preferred name. Kailangan nating i-mask yung subject para lumitaw yung balloon sa right. So, how do we create a mask? Select the subject layer. Tapos, create a mask. Add layer mask. So, naka-white siya. Makikita mo yung lahat ng contents kasi the concept of mask is white reveals, black hides. So, kailangan nating baguhin yung white mask into black in some areas. So we're going to need the brush tool on the left. Okay, then ito yung color niya. Black and white siya, di ba? So pag pinress mo yung X, you toggle between black and white. So black hides. Pag ibinrush natin siya dito sa part na to, ma-hide yung part na yun. So let's enlarge the brush and hide yung areas na yun. Yan, as you can see, lumilitaw na yung balloons. Okay, hanggang dito, pwede natin siyang gradually i-blend in. So, let's press Z to zoom in and click on the mouse para madaling makita. Okay, I also want to mask this out. You can brush this manually or make a selection. So, again, pang beginner lang tayo. Yung kung ano yung madaling maisip. So, magbabrush ka na parang nagpe-paint lang. So, tignan natin. Click B or press B para maging brush ulit siya. Then, naka-black pa rin yung foreground color natin sa kaliwa dito. So, para ma-hide natin yung subject. Make sure, hindi mo na-i-click yung ibang part. Nasa subject layer ka, nasa mask ka, naka-select. And otherwise, baka maguluhan ka. So, we can make it a little harder para ma-define yung edges. Ito kasi yung pinaka-straightforward. And I like this method kasi yung kung paano yung galaw ng kamay mo na nagdo-drawing ka. Alam mo yun. So, let's toggle for white para i-reveal ulit yung mga nasobrahan. Para i-show up ulit yung mga na-hide natin. Okay, we need a little bit harder brush. So, let's toggle to black again. Yung mga shadow, yung mga ghosting, tanggalin lang natin. And again, there are many ways to select it. Yung iba nga nagve-vector pa eh. Pero yung mga path, pero later natin tatakal yan. So dito muna tayo sa basic, yung paggamit ng brush. Yan. And at the same time, masi-shape natin yung photos intuitively. Ito kasi yung pinaka-intuitive eh. Next to the clone stamp tool, yung mga unang natututunan na nag-aaral ng Photoshop. So, once okay ka na sa brush, you can try more advanced methods, syempre. Okay, so press Ctrl 0 to zoom to normal or 100% view. Nakita mo lahat yung image. Okay, let's hide the edges. Soften the brush. We want a larger brush na. So, magiging softer yung texture. Mabubura yung mga gilid. Yan. So, pwede mo rin siyempre itoggle kung nasobrahan, may tinamaang buhok. And we can blend it in again. So, if you're satisfied with your image, your edges, hindi na siya obvious. Lalo na kung social media lang naman, you don't need to perfect it. Siyempre, pag kliyente, kailangan malinis na malinis. Yan. And gagamit ka na ng more advanced methods.
in this vlog, I just gave you an idea how to begin editing your photos quickly na hindi mo kailangang mag-aral ng advance kaagad. Kasi nakaka-discourage yun kapag pinag-aralan mo agad napanood mo agad yung mga tinuturo ng professional. Yan, stick to beginners muna tayo. Yan. Then, once nasanay na natin yung mga basic tools na yan, we can learn more advanced tools. So, salamat nga pala sa panonood nyo and thank you for joining me in my photography journey. Share your experience as well kung paano nyo inedit yung mga photos ninyo sa umpisa at kung paano nyo inedit yung mga photos ng birthday ng mahal nyo sa buhay or photos ninyo. Yan, share any apps or software na paborito nyo gamitin. Yung mga free dyan, yung mga pwede nyong i-access anytime ng libre. Yan. Sa mga mobile phones, ano ba yung apps na ginagamit nyo sa pag-i-edit? Yan. Gumamit na ba kayo ng Canva? Or sanay na ba kayo sa Photoshop? Yan. Just give your comments kung ano pa yung better or even easier way para ma-edit yung photos na ganito. Don't forget to click subscribe and like. Then, share this video dun sa mga kakilala niyo na gusto rin matuto ng basic photo editing. Salamat ulit! See you in the next video.